fast moving sir, si extensive. Yung bumubuhat yung ano sir. Naman po yung free keys. Tapos yung ejector pin po, dual SIM na po siya. Pag kunyari yun sir, anong pinagkaiba nila? Ito po is 500 na po yun. Pero yung sa display tsaka sa ano, display po, same lang graphics, AMOLED ganun. po siya. Pero yung sa bilis sir, Snapdragon 7 Gen 3 na po yun. mas mabilis yun sir? Yes. Lalo kung sakaling mga good for gaming, mga mahilig mag-games, mas prefer nila yung processor kasi sobrang bilis po. Yung battery niya yun sir? Battery na sir is 6,000 po. So 6,600. Yung nga mas mataas lang siya ng 600. Pero yung 6,000 is tagal na rin malobat po sir. Yung camera niya sir, camera? 200 megapixel. Mas ito is mataas. 100 megapixel. Tapos yung charging nun sir, 80 watts, ito 66 lang. Mas mabilis yun Mas sir. mabilis din yun. Pero ang unang-unang hinahabol ng mga customer dun sir, yung processor po. Kung gaano siya kabilis po. May warranty ba yun? Yes po ma'am. 1 year warranty, 7 days replacement naman siya. Kapag kunyari nagka-green light, Sa green line naman po, dadalhin lang dito, kami naman yung bahala man. Basta huwag yung iwan mo na yung resibo mga. Tsaka ano ma'am, make sure din na wala siyang gas-gas kasi pag ganun ma'am, pag nakita mo na may gas-gas, isipin ng mga technician po, nahulog niya ma'am. Mamiram na ako ng ID nila mga para sa resibo. Yan siya kalina. Ito kahit naka 100 lang, linaw din naman ng camera nito. Yan siya kalina. Tapos yung photo natin sa screen po, yung natural ko na naman. May multi-video din ma'am, pwede kayong mag-video, harap yung malikot. Sir. Apa, nandiyan naman sir. So, itapusin ko lang sir. Charging po. Signature na lang po ako, sir. Ito na lang. Ay, ito na lang. Okay na. Asan yung pera? Ito na.